Magandang buhay, it's me, Ella. Gagawin ko kasi ngayon, naisip kong dahil may in-order ako na something na pampaganda para naman tayo gumanda. So, ang naisip ko is mag-unboxing ako. Yun. At ang i-unboxing natin is ito. Yan. Nabili ko siya ng 450. And, ayan, simulan na natin. So, maganda yung packaging niya dito. Meron pa dito, your life hacks for clear and flawless. Meron siyang facial wash, toner, tapos sun shield, rejuvenating serum. Yung sun shield, parang cream. Yan. So, ang ingredients niya is rejuvenating facial wash, mahaba. May nakikisali. Say hi. Hi. So, yan na nga. Wag nyo na lang siya pansinin kasi gabi na ako nagre-record. So, nanggugulo siya. Nanggugulo siya. Hi. Say hi. Flying kiss. Beautiful eyes. Wow. Ay sus, nagpa-cute na. So guys, ito pala ay Rick's Sincerity Beautiful Starter Kit. Formulated to work together day and night to repair and renew your skin. Slay the day. So yan, maganda yung niya, box niya oh. Maganda yung box niya. Oops. Sorry. Kasi ito yung likod. Yan. Tapos ito. Yan. So, buksan na natin. By the way, sa friend ko siya binili kasi user siya. Tapos, makita mo talaga yung ipapop up ko yung picture niya. Sobrang ganda ng face niya. Sobrang glass skin talaga. Kaya naano ako gamitin siya. So, 4 yung laman niya. Huwag niyo na lang pansinin yung baby ko Oh, yan na. Laruin mo na yan. Laruin mo na to. Diyan ka na. Sit down ka na dyan Yan. Una is yung facial wash. Direction. Use daily and evening. Wet your face. Apply to face and gently massage. Rinse off. Yan. In case of ingestion, seek medical help immediately. Yan. Rick's Sincerity. So, next natin, facial wash niya to. Parang ang alam ko, foam. Parang bula na lang, ganun. Tapos, toner. Ito yung toner niya. Diyan ka na, anak. Ito yung toner. Yan. By the way, pareho sila na 60? Yeah, 60 ml. 60 ml na siya. Direction, after cleansing with rejuvenating facial wash, pour small quantity on a clean cotton pad and gently wipe across your face and neck. Yan. Ganun din. Yan, Sincerity. Tapos mga naka-seal pa sila. So, next, ito yung pang night. Ito yung gagamitin natin ngayon, tonight. Rejuvenating serum. 30 ml. 30 ml na yung laman niya. Yan. Hayaan nyo na, hindi nyo makita. Hindi ko siya ma-adjust. Oh my God, sorry. So, next, etong sunscreen. 20 ml siya. SPF 60. Sun Shield. A lightweight gel cream sunscreen that dries matte. Yun yung nakalagay. Direction.
Use at the end of your skincare routine. Apply liberally and evenly on the face and neck 15 minutes before sun exposure. Reapply frequently for long duration sun exposure. So, yan. Pareho-pareho silang may nakalagay na in case of ingestion, seek medical help immediately. Yan. Ito sila apat. So, magpapaganda tayo eh. And, ire-record ko din kung ano yung magiging resulta nito. Sana good for 1 month na yung gamitin ko to. Kasi pricey siya. Tapos pare-pareho siya. Nawang ang expiration nito is April 2022. Ito May 2022. Same nito May 2022. And yun lang, yung sunscreen lang yung na iba. April 2022 siya. So yan. Comment down below kung sino po yung gumagamit nito, kung ano yung mga nangyari sa inyo, kung ano yung feedback nyo dito. Ganon. Kasi sa friend ko talaga ang ganda niya. So, na-excite akong gamitin. Then, yun. Sana gumanda ako, guys. And, sana maging successful naman to. So, ako kasi nag-try ako ng yung brilliant, hindi kinaya ng mukha ko. Sobrang itong part na to. Yung eye bags ko hanggang sa paligid ng eyelid ko, hanggang dito sa may eyebrows ko. Tapos dito, tsaka dito. Ito, yan part na yan. Nagbabalat, tapos sobrang daming bootleg, as in parang kumpul-kumpul siya, natakot ako, pati yung partner ko natakot. So, napagdesisyonan ko na ititigil ko siya kasi oh my God, natakot ako kasi hindi niyo pansinin yung baby ko, sobrang papansin. Kasi pag nakakita siya ng camera, nagpapakit siya, ganyan siya. Right? So, yun. 1 week ko pa lang siyang ginagamit. Tapos, bago ko pa siya gamitin, pinanood ko siya sa YouTube. Ngayon, may napanood ako doon na ang sabi, ika-count mo kung gaano kadami lang yung ilalagay mo sa cotton pad mo. So, ang nakalagay lang doon, 7 to 10. E di, ang ginawa ko, 6 lang. Kasi sobrang natatakot ako. E di, 6 lang. Tapos, after 1 week, hindi ko na siya kaya kahit na nakatapat na ako sa electric pan. Tapos, kahit na dalawang electric pan na yung ginagamit ko para sa mukha ko, sobrang hapde, hindi ko siya kaya. And sana itong gagamitin nating Ritz na to is hindi siya mahapde kasi sabi nila mild lang daw to. So, sana kayanin siya ng mukha ko. Kasi yung brilliant, sumuko ako. Sobrang sakit, ang hapdi-hapdi niya. Tapos, sobrang kate, nagkasugat-sugat ako kasi hindi ko namamalayan siguro na nakakamot ko pag tulog ako. Sobrang sugat-sugat yung pisngi ko. Lalo na yung gantong part. Kapag nababanat, masakit siya kasi pati ito, nagbabalat. As in, nagbabalat. Yung mukha ko noon that time, hindi nagbabalat ng buo. Ito lang part na to, ito, tsaka ito. Tapos, itong part na to, puro butlig na. Yan. Sobrang dami kong pimples noon, tapos tinigil ko. Benenta ko yung natira ko. So, ito, second try natin ng pampaganda. So, yan. Dixie Sincerity, sana kayanin ka ng first lock ni Lola mo. So, yun lang. Share ko lang naman. Bye! Ang i-record ko naman later is paano ko siya i-apply. Ngayong gabi. Ngayong gabi tayo magsisimula dito sa rejuvenating na to. Sincerity. So, yun. Yun lang naman ang aking balak. I-update ko kayo kung ano yung gagawin ko. Kasi, di ba sana matapos na yung MECQ ng Bataan.
So, yan. Para makabalik na tayo sa mga kanya-kanya nating trabaho and tanggapin natin na maluwag yung new normal para sa ikakabuti din natin. So, yon. Kung hindi ka pa nagsusubscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para lagi kang updated once na nag-upload ako ng panibagong video. And sana makihit na din ng like, tsaka mag-comment na lang din kayo. So, thank you. Abangan natin yung magiging resulta nitong Rix Skin Charity na to sa pagmumukha ko. So, yun. Bye!